May mga salitang napakasakit tanggapin, pero mas maraming salita ang pwedeng magbigay inspirasyon sa atin. Isa yan sa mga leksyon na natutunan ni Adrian Crisanto, o mas kilala bilang ang netizen na tumulong kay Kim Cho noong mga panahong binatiko siya ng mga bashers. At bata pa lang, creative na talaga si Adrian. Yung bata ako, gusto ko talagang maging musician. Madaming pangarap. Gusto ko ding maging architect, kagaya ng tatay ko. Basta anything has something to do with arts. Kaya naman pagdating ng kolehiyo, sinigurado ni Adrian na nasa linya ng arts ang kursong kukunin niya. Kaya Bachelor of Arts in Communication Arts ang kinuha niya sa University of the Philippines, Los Baños. Hindi ko alam what to expect with the home arts degree. So doon ko na-experience na sumali ng teatro. Doon din ako na-open up doon sa mga opportunities or doon sa kung gaano pa kalawak yung arts. Sabi ko, okay to Idealistic si Adrian na makatapos ng college. Akala niya magiging extension ito ng mga natutunan niya sa ComArts. Kaya naman noong nakatapos siya ng kolehiyo ng 2008, excited na excited siyang magtrabaho. Naging mahirap yung job hunting para sa akin kasi hindi ganon karami din yung opportunities to earn more. And at the same time, dami ding magagaling out there. Hello po. Yes, ma'am. Si Adrian Crisanto po ito. Ma'am, I'm sorry kung wala pa po ang experience. Kung bibigyan niyo ang pagkakataon, willing po akong matuto. Dala ng pangangailangan, December of 2008, pumasok si Adrian sa training program ng isang call center, kahit hindi ito ang kanyang linya. Nung time na yun, nagtitraining ako sa BPO, sa isang BPO company. Ang layo ng binabiyahe ko. So time iniisip ko habang sa biyahe ako, ito ba talaga yung gusto ko? Parang kakalimutan mo na lang ba yung mga pangarap mo nung bata ka, hanggang sa meron nga akong isang kaibigan, si Edward Nonay, na tinawagan ako. Sabi niya, Adrian, merong opening dito sa company namin. This is an advertising agency. Baka gusto mong itry. Iniwan ko na yung training na yon. Hindi na ako nagpakita. Naging art director sa isang advertising agency ang nakuhang trabaho ni Adrian. Trabaho na nakalinya sa kursong kinuha niya. Pero na-realize ni Adrian, hindi naging sapat ang natutunan niya sa college. So akala ko nung una parang puro fun lang. Nung dumating na talaga kami sa punto ng trabaho, sabi ko, wow, ito pala talagang real world. We have a deadline. The client is adamant about sticking to their timeline. Pakihanda yung deck mo para sa presentation bukas. Siguraduhin mong maganda yung deck mo. Pagdating ko ng 10 a.m. bukas, dapat nakasetup na ang lahat. Siyempre, may mga rejection din ng ideas. So, marirealize mo na, akala ko, ang galing-galing ko. Hindi pala. Dami ko pang kailangan matutunan. I believe, sir, this is the best strategy to represent the brand. Adrian, I think it lacks substance. Bakit parang hindi ka yata inspired? Sir? Ito na ba yung 4 years mo sa college? Yan na ba yung mga natutunan mo? Wala bang ibang mas magandang ideas? Adrian. Sir. What? Sir, ganito na lang po. Let me revise my presentation and let me get back to you ASAP. Umabot sa punto si Adrian na nagdadalawang isip na siya sa naging desisyon niya. Buti na lang dumating si Edward. Si Edward ang nagturo kay Adrian na minsan matututunan mo lang ang isang bagay pag ginagawa mo na. Naging malaking parte talaga si Kuya Edward. Kung hindi din dahil sa help niya, kung hindi dahil dun sa guidance niya nung nagtatrabaho pa kami sa same advertising agency, baka mas nag-quit ako early. Sa tulong ni Edward, unti-unting nahasa si Adrian at tumagal ng halos 1 taon sa trabaho niya bilang art director. Pero dumating ang panahon na kinailangan niyang bitawan ang career niya sa advertising dahil hindi sapat ang kita para makatulong sa pamilya. Umalis kami ng bahay. Pinalayas kami ng tatay namin. So si kuya yung nag-iisang nagtatrabaho lang. Tapos huminto ako sa pag-aaral. So si kuya yung sumalo lahat. After nung stint ko sa advertising agency, I think I became a better person. I became a better thinker. Kasi nung time na yun,
maganda na yung ginagawa ni Edward eh. Parang natatawa siya at parang hindi naman niya talaga siya makapaniwala. Sabi ko, ikaw talaga yung naging mentor ko pagdating sa arts, pagdating sa marketing, advertising, branding. Sa kasalukuyan, Branding and Corporate Communications Officer na si Adrian sa isang Filipino maritime company. Dala-dala ang lahat ng tinuro sa kanya ni Edward. Kuya Edward, paano ba kita mapapasalamatan sa lahat ng mga naitulong mo sa akin, sa lahat ng mga advices na ibinigay mo sa akin? Meron akong token of appreciation para sa'yo at ito yun. This symbolizes my appreciation and my admiration for all your bright ideas. Kasi, iba ka din talaga mag-isip eh. Malupit ka talaga, Kuya Edward. And at the same time, thank you for bringing so much light in my life.